Oh, Madam Bea, magpakilala sa mga viewers natin. Hello po, Ma'am Bea, at your service. Ano pong in profession, ano pong ginagawa niyo sa live? Isang marangal na guro. Yes. Very good. Marangal? That's true. Marangal na. Next week po, makikita nyo kami magsuswimming. Makikita Magbubudal niyo siya. fight. Tutupis ka? Yeah. Tutupis ka ba? At the fans. Kasi po teacher na tayo ulit. Oo. Magtutupis po siya pero ikakat ni Oo, Kuya. ikakat natin yon. Maangal na guro. Silang pangalawang ina. Pangalawang ina ng 40 estudyante. Ay, ang dami. Ang dami ng anak ko pala, madam. Correct, no? Alam ko, yung mga ano. Mahirap ang guro, no? May matigas yung ulo, no? Kumakain lang po ako ng mangga, sila muna. Ay, sabi nung... Ang sarap po ng mangga nila. Hindi raw ano, tigbi 20 lang isang kilo. Mangga po. Ano din ang tagal na, no? Oo, mura lang. Masarap na. I am yung take. Putak lang nga, sugak meron lang. O bala mo apple lang eh. Wala mo nga po lapin. Kaya mas lang. Marina lalas lang apple. Kailan po mas laman, no? Saan kaya nang galing yan? Uso lang ba para mangga? Ay, kamay espada. Ay, Basa ito, basa. for today's video, mukbang. Mukbang. Mangga mo. Mukbang na mangga. Ayan. Yun ang ating content. Yeah. Mukbang na mangga. And then soft drink. Ang sarap po, hindi po namin alam kung anong tawag sa manggang to. Hindi siya apple. Pero hindi po siya apple. Hindi siya Indian. Hindi din siya Indian, hindi din sa matamis. Ay, hindi din sa... Carabao. Oo. Ano po Pero siya? lasa. According to akong perseng, manggang baluga. Sugar sa bundok. Oo. Baluga sa Oo. bundok. Manggang baluga. Pero masarap ang lasa nila, lasa silang apple mango. Masarap sila. Kahit walang sausawan, makakain. Hindi nga mati. Oo, masarap talaga siya. Kumakapangasin. Datat kang yan. Mukha ba ng pizza yung ano? Ayun, malilapin. Kaya man nagdagang korseli ko. Wala no kanyan. Wala na nun. Minulino ka niya. Ati langit yung ganda. Mali po talaga malaho. Kaya Kahit sa saan. amin. Oo. Kung magpa-birthday na ako. Yung birthday na ka ng Jay, ulitan mo Madam Bea. Ay, wala, hindi ka updated, no? Ikaw ka-updated na. Pumunta po kami ngayon dito para i-inform si na Mother Persing at ang kanyang pamilya about saan, Madam Bea. Sa Cebu po. Sino mag-birthday? Si Bea. Ayun ang... Sino ang birthday? Bakit? Hindi mo na Huli alam. cam. Huli cam. Kung sino nga po yung nag-birthday at hindi nga po alam, Hindi mo alam alam. niyo na po. Ano ba yun? August 21? Hindi. Hindi pa, hindi ko 21 na yun. Hindi, August 21 yan. Ba, hindi ko alam. Mag-birthday. Sino Pero mag-birthday? kilala niyo yung mag-birthday. Sino ba mag-birthday ng August? Tatay. Yung ano? Me. Me, Pero ano? hindi yun 25 yung tambing. 20 ba? August Lumunda? Hindi, punta ko sa punon. 25. Wala sa sarili. Wala po siya, hindi niya po alam. So hindi po siya, alam niyo na po yun. Ay, nanak pala, August 22. Ay! Kuya Jay, alam mo na. Nakalimutan niya na. August 22 pala. Pero dahil walang pasok ng August 21, it's holiday, BFF. at nandiyan si BFF, Nandun tayo. at yung mga bata nandyan, dahil walang pasok, gagawin daw yung celebration. Oo. Dahil pagkain na pupuntahan natin doon, maglakad-lakad tayo. Oo. Pagdating doon, Dumaan din ng Santa Rosa. Santa Rosa, lalaki. Diretso lang kayo doon. Yung pinunta natin dati. Oo. Doon. Yan. Baka kayo dumaan dati. makapaglakad ka, tanong. Oo. Alam ko na. Hindi, sabahin nila. Hindi doon, ang celebration natin doon sa ano, sa kanila. Sa kanila. Bahay, ma'am. Ang sabi niya, ang sabi ko pala, papunta ron, maglalakad-lakad ako. Kasi kakain Pwede, tayo pwede. doon. Siguro ka, igagapang na lang ako dito. Para sa anak ko. Hoy! Kuya Jay, Sa mga may ano, kasalanan. 25 agad daw. sa 25, sa apo ako. Tama-tama, Friday. Ako nga. Hoy! Wala kasing anak na birthday 21, 22, 4, tapos 15. Tatay nila 3.
Kailan niya Kung kanta, be? sinabi yung 22 lang po na kaya iniisip ko kung sino 21. Pila na yung kanta na? Si J. Ano? 41 ba o... Ay, 41. 30. Ano? 1982 J eh. Oh, kailan na? Bilang na. Ano? Nakalimutan ko. 30 yung 40. Aro, konti. Ako rin mga. Correct ba? Kailan na yan? 40 ba? Ah, Dayan. 1982 yan pa. Oo, yun yung 1980. 14. 1? 41. Wow. Magsusuningon tayo. Pero nagyaisuran eh. Parang dakalit ang baking kapwa soap. pa ko rin trato rin tinakura na ba? Ang baking soap ka po, kanta niya. Parang nagdaan kaya ang picture Parang mo daka. na. Lagi kayo bakit ang picture ka niya? Anak, Parang daka kanta. masuga ka mataraming bayo eh. Sabi ako tatang ko lang para natapla lang ko. Wow, kaya nagkaya talaga rito. Mami, along ka pa, ha? Baritaw na ka? Magsuka yun. Wali ko pa ang dala. Sungka. Mami, skin sungka. Ano yung kasi sungka mo? Official na talaga. Ay, Magsuka yun. Di ba talaga pumunta ka? Cellphone na yun. Ang po datang kaya. Dito ka rin gabon. Ba't ka bukbos? Ah, kay. Kapag jole ka, potang kaya. Awa, ano ba? Kobong-kobong. Ah, kaya natangin na. Kobong-kobong. Madami natin kang kul. Ano sa ito kalabang kobong-kobong kasi? Hindi ba lang? Kobong-kobong. Di ba inuhuli yung maglalagay ka ng buhok ba? May papahin ka? Kami yung kamay lang. Wala lang kanya namin. Kaya may amuan ka. Kami yung kaklase ko kasi na maraming kuto, kukuha ko. Natalok sa buhok niya, gano'n. Bakuli siya. Ano po pala si Kuya Mon, nung nag-aaral siya. Ano pala yung klase na rin elementary? 29 po. Oo. Ate po yun niya. Ano po? 29. Ate mo ka sa lola. Ay, mag-aaral na ka. Nakatutupi. 29 pa. 29. Oo. Public na. Bago ko, bago ko kaya niya. Ano bonbon? Ah. Noon dahil yan, Rod. Oo. Sino yan? Ito po. Pakita mo doon sa camera. Ela Lapit pa mo rin na yung po. poge. Paki-judge po kung sino po yung Paki-judge gwapo. po kung sinong gwapo. Ayan. Yung malaki, matatangkad ng Malaki guwapo. o maliit. Pareho lang. O yung anak mong gwapo, pareho lang kayo. Nabigla kanina si Ma. Oo. Sumagot siya, pareho kayo. Nakalimutan niya yung birthday. Kasi pala hindi naman 21. Puro trabaho din, hindi na ako kumakain. Dito, puro trabaho. Oo, hindi. Yan, ito trabaho. Ligura lang. Mga kapito yun. 12 hours ang trabaho Ang sa sasaro. Pero 8 hours. Kuya kayo mo. Why na? Pero yung remaining yung sobra ko, binabayaran. Hindi. Pilan akong ban mo kanina? Overtime namin. Bilingay. 12 hours. Ang overtime yun na magpaspas sa sopa. Yan. Sa panipim. Matataga ko yan. Maganda yun. 12 hours. Patayan. 12 hours ng duty. Wala kayo po. Yan, nakapayapok yan eh. Yung Mama, bagay. paon yan ni Kuya. Naya ka nung mamalit yan ng factory. Palamgalangan yung may ngobra. Ay, pang natin na yata ang literal ng nagugaya. 12 hours, like. Ay, Diyos. Balamgalang. Ay, tatay niya. Hindi na ano siya. Ang galing. Ano itang mete ma? Ikaya itang Robert Alvarado. Ay, Alvarez. Oo. Pakiwalis na. Hindi ka kaya rin ang lolo. Grabe. Yan ang kaputo na ipaan. Ichimpla rin. Baka nakawangin si tatang ko yan. Tuloy kay kaya artista lang. Oo. Search lang man. Ito Robert. Robert yan Kapatid yan, Alvarez. Robert Tegawan na. Alvarez. Tegawan na kayo kasi YouTube? lang kapatid. Kahit ng Google, o yung memory. Ay, Wanis na namigrad pinta. niya, Kaya migrad bakit na na yun. yun. Bago bra na ko. Para sa mga gusto pong mag-donate sa Brigada Eskwela ng Balito National High School, Yeah. I would like to take this opportunity. Oo. You can donate papers, walis tingting, walis tambo, Yun no. Una. pwede din cash, Yeah. Para may pondo no. para may pondo sa mga... A few moments later. Mama. What's that? Ate niya naman talent. Ini. Atang bayad kung kaya. Ay, oy.
Uy, kayo. Pamin. Kasi malaki ako, matatakpan ka. Di man halata. Matatakpan ka sa akin. Ay, ang sarap ng hangin. Sarap. Yeah, dito presko. Yung mga santol hindi na namunga. O hindi na nila panahon. Hindi na tapos na pa. Bakit yung mga Bangkok panahon pa nila niya? Yung mga, Ito mga native yan eh, native. mga bata pa sila. Hmm. Na? Wah, namatay isang kinapik. Wala nang bakain. Oo. Wala. Ito din yan. Rabbit yan. Yung maliliit na parang daga. Yun yung Pero pag daga, kinakain ng pusa. Pero yung ginapik, hindi nila kinakain. Kahit daga. Kasangga nila. Pero mukhang daga yun. Daga. Wow. Vlog natin featuring si Donna. Donna Donna and... the Rabbit. Donna and... Donna and Diane. Diane. Ate pa mong kahit ang kaya na... Ate ang American accent. Well, Diane. Diane. Diane yun. It's Diane. It's not Diane. It's Diane. Diane. Hindi ko kontra lang mana kanya. Karas na. Bakit? Babaw na ka na naman rabbit. Rabbit. Ang gawin mo, pag uwi mo, bago ka umuwi, maligo ka muna dito. Take a bath here. Tapos noon, mabango ka na. Hindi na halata ni Mami. Tapos huwag mo na hawakan yung mga rabbit. Oo. Ganun gagawin mo mamaya. Pwede yun? Pwede? Oo, para hindi ka mabante. Mabante. Eh, pag nabante ka nun, hindi mo na alam. Mapapalo ka. Mababarog ka. Si Daddy ang mapapalo. Ako na mapapalo niya. Ninayaan mo sasabihin ng nanay niya. Anong klaseng daddy si Daddy Edmond? Oo. Ayan, tanungin natin siya. Ah. Si Sir Edmond na. I-interviewin Ah, natin. si Sir Edmond ang interviewin natin. Si Sir Edmond. Anong klaseng pagpapalak? Anong klaseng tatay ka? Good provider. Food provider. Oh, yes, Proven, syempre. proven. Proven. Syempre, alam mo na yon. Huwag na nating ilalagay. Pero in fairness, hindi niya kinat last time. Thank you po sa lahat na nanood ng vlog namin last time. Thank you so much. Part two. Oh, part 2 Part naman two. po to. Kasi, and then, part 3 is coming by August 21. Doon tayo Kina Madam Bea tayo, we're going to Sa cook. probinsya. Yes, after that. Yan na, kung morning sana na din Ano bang sila. abangan nila kasi sa next At week? this coming, by next week po, Ah, makikita nyo kami magsuswimming. Ah. Magbubudol Makikita nyo siya. fight. Magtutupis ka? Yeah. Tutupis ka ba? At the fans. Kasi po teacher na tayo ulit. Oo. Magtutupis po siya pero ikakat ni Oh, ikakat natin yon. Hindi natin It's sasama. for entertainment purposes only. Pag may party, kailangan po natin ng clown. Oo. Magka-clown po tayo doon. Magkakaroon din tayo ng games, magsuswimming tayo, kakain tayo, and then magluluto tayo. Ano lulutuin mo pala by that Yung day? request daw ni Kuya. What is your request, Kuya? Nakalimutan ko na. Yung native naman. no? Yeah. Native naman, adobo? Sale. Sale? Sale. May sale tayo. May sale ka daw? Maraming pala. Marami dito. Oh, sale. Oh, shit. Sale. Dapat malambot yung malambot na Dalawa ipa-pressure lang. cooker. Pati yung buto makakain po. Ano yung isa? Bibe? Bibe, adobong duck. Yes, Sabi tita na to. Pwede na yun. Totally good din Sabi cooking ni adobo. mother, magluluto daw siya. Sabi niya, ayaw naman ng mga bata yung native. Siyempre, lulutuan ko sila ng chicken joy. Chicken Joy, yes! Gusto ko din yun. Before hindi ako kumakain ng Bata ka ba? native. Hindi ka Gusto ko kasama. kumakain ng native at ng duck. Ang arte. Bata din ako sa Dito, ano. hindi ka din kumakain. Of course, hindi din. Lahat pala ng... May kwento Hindi po mo kasi, kinakain. nung bata ako, nung grade 3 ako kay Ma'am Lisa, sabi niya sa akin, nung pag umuulan daw ng malakas, tapos, di ba yung baha, magbabaha, yung mga hito daw magsisilabasan sa mga, Tagalog? Cemeteryo, Oo, sa sa mga puntod. puntod. Simula noon, di na ako kumain Kasi yung ng hito. cemeteryo Oo, po, kasi katabi ng- ang ibig sabihin, ang kinakain ng mga hito noon ay yung mga bangkay. Kaya noon, hindi na ako, simula noon, hindi na ako kumain ng buligya man or hito man. Kaya pala yung content mo sa YouTube mo, puro cemetery. For sementeryo. Galing ka sa cemetery. Hindi ako galing sa sementeryo. Gusto ko lang yung sa sementeryo. Ano, gusto mo yung ambience sa cemetery? Oo, kasi doon, Sabi, pag may problema ako, kahit hindi ko nakita yung lolo kong namatay na asawa ni
tatay ni Lola Linda, hindi ko siya nakita. Pinupuntahan ko siya, kinakausap ko lang siya. Anong Saka ko oras? binubulong yung mga problema ko noon. Gabi? Iba-ibang oras. Nakikita ko Yung sa gabi vlog mo, iba. gabi. Alas 12 ba yun? Hindi, mga around 9 na siguro yun. Nakakatakot. 9 in the evening. Ba't maliwanag? May dala kayong mga ilaw. Yeah. Meron kaming Lumiliwanag Yeah, ang simenteryo sa inyo. Wala Oo. nakikita meron naman. kaming Wala ka dala. bang nakita? Wala kasi akong Takot third daw po eye. kasi yung Unlike isa namin kasama si Anthony, Si meron siyang Anthony third po. eye. Pero Yung pinasara niya na ngayon. Bakit nung na-istorya mo sa akin, pumunta ka dun sa Cemetery. banal na bundok. Pumunta ka dun para may narinig. Ah, yung nagpapatugtog. Nagpapatugtog po kasi ako. Ganito Ano ba yung yun. style mo? Ano ba yung Eh style? di, Pag may nagkakwentuhan problema ka. kami, anak. Pag may problema ko, dati pumunta ako sa cemetery. Ngayon ang ginagawa ko, during that time, pumunta ako sa banal na bundok. Diba? Okay. Gabi yun. Mga Gabi yun? around 11 Kasi o'clock. may Gabi na dinarang- lang. Yeah, Lagi? may dinaran. dinadala Hindi, siya. banal na bundok na yun yung Di sa ba yung first pinuntahan? station. Sige. Yan sa may orchard. Engineer. Oo. Yung pinuntahan niya ni Engineer. Yun yun, yung banal na bundok. Nandun ako sa first stage, second station. second. Kasi ang gusto ko, nagpapatugtog ako ng yung mga Senti. kanta. Tapos titignan mo yung, di ba pag nasa second station ka, makikita mo yung, Ilaw. ano kasi tawag doon? Overview. Hindi, meron silang another term. City light, yun. Basta makikita mo lahat. Liwanag, liwanag na Parang nung nasa makikita. Antipolo. Yeah, parang ka nasa Makikita Antipolo. mo. Nagpapatugtog ako ng isang music. Habang Siguro, senti-senti mo. senti, tapos paiyak na ako. Biglang, may umiiyak na bata. Oo. Bumalik ka sa Yeah, natakot ako. May batang umiiyak. Oo, may batang umiiyak. Eh di, natakot ako. Yung motor ko, umalis na ako. Kasi pala ganito yon. Ito yung music yan. Kasi before, kung nagpa-vlog lang talaga ako before, pumunta kami ng Tagaytay, nag-download ako ng mga scary music para habang natutulog sila, ipi-play ko yon. One time, nasa Tagaytay ako, i-play ko yon. Natakot sila, hinahanap nila kung saan yung umiiyak. Pag hinahanap na nila, papatayin ko na yung music ko. Ngayon hindi nila ano Ngayon ikaw natutulog rin na. natakot din. Ngayon na to. Tingan, gagagayo. Ay, may ngilabo ko. Yung da, may motor ka din, danaya ako. Pangalas ko ba? Dana, cellphone kaya pala. May ako. Uy, ginanang kay Dana ako. Cellphone kaya pala ako. May tatong sarili ko. Yung nananakot sa'yo. Isipa mo, puka na. Hindi, dahil kasi pinatatakot ko. So, kasi makikitulog kami, di ba? Mahilig kami noon mag-apart, pupunta sa mga beach, tapos mag-hotel, sa room. Tapos, gagawin ko, ipa-play ko sa baba. Tapos, iiyak-iyak yun. Siyempre, hanapin nila sila kung mag-iyak ako. Kung dati pa lang binablog ko na yung mga ganun, mabulang lang talaga. Ikaw na una ka pala sa prank-prank. Mas sa prank. Sa prank? Oo, sa prank, Amo no? si Enya, Yung may busis. Ay, hindi. Ginamit ko lang kasi hindi ko lang siya dinidelete talaga. Hanggang nag-shuffle siya. Yun ang nangyari. Ako yung natakot. Siyempre akong Billy, ha? Diyos ko ako. Natakot ka rin, ano? Yeah. Ang ginawa ko, umalis ako. Diyos ko. Marami ako Mukha niya, papatak na, bumalik. papata. Bumalik ka sigito. Bumalik ka sigito ba yun? Oo. Ganun ang ginawa ko. Pero ito, may ginawa ito, may sinakay. Tapos, Sinakat mo sa Ano sinakat? sinakay sa simenteryo. Sinakay ng motor. Dinala sa simenteryo, tapos binaba niya, iniwanan. Yung minsan, di ba yung mga sa simbahan dati? Yung sementeryo kasi mga namin dati, hindi nakasara. Lately na lang nila sinasara kasi yung mga nagdo-drugs pumapasok doon. Ngayon ang ginawa ko, laging open yun. Pag nakakolong-kolong ako, pinapasok ko sila doon. Pag pinasok ko sila doon, tatakbo ako. Tatakbo din sila, papatayin ko yun. Walang ilaw. Nasa gitna ka ng sementeryo. Hindi ka matatakot. Nag-iiyak ka. No? Ako tumatakbo mag-isa pamunta doon. Kumayanin ako kayong balakya na ako. Bakit? Tamburi mo. Wala ako. Ngayon, ang gagawin ko, bababa sila. Siyempre, ang gagawin nila, bababa na sila. Kasi tatakbo na sila. Ako, babalik ako sa motor. Harurot ko ng harurot kasi makakalabas na ako, wala na sila. Tatagal no ang tatagal kanto. Kaya na! Wala, ano nga ako dapat. Ang gagawin ko kasi,
Pasok. Sa Parada. dispa, sa Baba ako. Bababa din sila. Hindi ako Ngayon, eh. ako, babalik ako. Kukunin ko motor. Nagtatakbuhan pa rin sila. Dahil kasi walang ilaw. Alam niyo yung, di ba sa daan walang street Wala, walang lights street before. lights. Kaya talagang super madilim doon pag dadaan ka sa sementeryo. Siguro ipamiyag, you can tapusan. Mabilisan mo. Hanggang hindi na ako natapos sa sementeryo, no? Hanggang ngayon, Oo, hanggang ngayon. kahit Alam sa mo yung matara. cemetery. Oo, okay na. Depende na lang sa ano nun. Nga, hindi mo na masama Natakot yun. siya kay Ano? Kenneth. Oo. Hindi ba galit na galit sa iyo? Hindi. Katuwaan lang yun. Doon sila masaya sa akin. Pero hindi mo sinabi sa kanila punta tayo sa cemetery. Ay, hindi. Kasi dadaanan namin sa sementeryo. Dadaanan po Oo, nila. dadaanan namin sa sementeryo. Kahit Minsan ako, sumama ka sa amin. ay, ayaw Dadaan ko. kita doon. Paggabi, andyan ako sa bahay, natutulog. Ay, takot ako. Nung minsan alas 9 ng gabi, nung umuwi kami dito, dumaan kami dyan, nagbubusina siya, Apo Prasel! Ay, Oo, tulog na ako tinatawag kita doon. no? Nagtutulog ko siguro. Apo Preseng! Tulog na ako no? May sambugan na ka pala. Apo Preseng! Kaya kalma mo. Ano nga, good evening, makuha na kami. Mga tamigawa ko na. Ah, minsan wala, alino nga tinak. Balo mo na yung kanta ma! Alam kong boss nito. Di ba kung minsan, Uno miglalati Lazada. ko boses. na? Uno miglalati. Try mo nga lalaki. Apo Preseng! Ay, lalaki Oh. ma. Lalaki yan ma. Medyo bababay. Apo Preseng! Kanong na, ano ma? Oo. Kanong na. Pakanya niya papa. Oo. Sabi kaya kumakapang first. Apo Sisipitan. Preseng. Ay, mahirap. Talagang ikaw pinanganak kang Bakla. bakla. Opo ma. Oo. Kasi 3 years old pa lang yata Oh, hindi, siya. hindi o man. 4 years old. Hindi man ako Ay, malambat. Hindi naman dati. ako nag-ano, yung nagmamarites. Talagang ganun. Opo. Oo. Hindi naman ako bakla, babae ako. Hindi siya bakla, babae siya ma. Babae ako. Apo. Ano hanap mo, babae o lalaki? Lalaki, pero anak na babae. Lalaki. Pero anak na babae. Oo. Hindi Hanap ako ko ay lalaki, nagpunta. pero anak na babae ang aking gusto. Gusto niyang mag-alaga Sa na. palengke kanina, Ay, eto na po si Nulingning. Ayan, oh. Si Luningning. Oo, siya po ay may dalang si ano ang coffee. gusto niya, One coffee, Walang black gatas. Amo, coffee. saan Yan, nasanay kaming walang gatas. gatas. Siya. tsaka And black coffee. Elizabeth pala Ay, kay ano daw yan? Elisa. Kay... konti lang. Oo. Yung, mas konti yung babe? Pare-parehas na. Pare-parehas na. Oh, yan. Pero masarap yan ako. Elizabeth palang Elizabeth, ba't naging asa? Elizabeth into asa. Eh, nung malita ko, sabi nila asak. Eh, bumalikid ako. Parang inaasap Ha? yung... Bakit Sa'yo galing yung asa? Oo nga, sanggaga. Oo, umupo ka muna doon. Yun Ayan na po, nga, interview yun. mo. Habang yung may-ari po ng vlog na to nawawala, kami muna. Kami na po muna ang magbablog. Yan po, meron na kaming coffee, ginawa po ni Binibining Elizabeth, aka Elizabeth Asa. Ramsey. Ayan, black coffee po. Ang kapartner ng black coffee, habang nasa ilalim ka ng mangga, Hansel at Skyplay. Talong sapang sementeryo. Oo, sa mga sementeryo. Ito yung mga binibigay sinashare sa pagpaypatay, di ba? O, yan. So, umpisa na natin Magkape ka, wala. Ikaw, wala kang kape. Hindi ka magkakape. Habang gagawa ka siguro, umiinom na ka. Dito ka. Ayan po, magkakape muna Para kami. makuha ka Kita naman. siya. Words. Maluwag, Maluwag. natin ito Ayan. baba Alisin natin. natin ng picture. Lagay mo na lang dito sa ibaba, may May sapin. sapin. So saan na tayo? Nakakatuwa, no? Pero hindi Cemetery. na ako sasama dito. Cemetery. Pero nagagawin sa akin. Minsan daw sama niya. Sasama daw niya si Ma. Magatas ng birthday daan natin siya doon. Sige. Sinsiran. Ayaw ko. Ano daw tunay kong pangalan? Sabi ko, Elizabeth. Masarap ng kape. Elizabeth Iyan Ramsey. natin, baka Ayaw hindi niya siya yung may updated gatas nito. sa birthday ni Jay. Oo. Po. Sa birthday na ni Kuya Jace, gagawin sa 21, kailangan namin ng naghuhugas ng plato. Invited ka. Gusto niya itong maranasan Oo. pag maligo sa fish pan, Oo. sabi. Fish pan? Fish pan. Oo nga, sa ano yun? Sa fish pan talaga? Oo. Sige. Siyempre, Iba-vlog ano, natin mga yun. isda. Magtutupis, may tupis ka. May Pero tupis. Papayram kita ng to. Ilan yung two-piece mo? Pili siya, marami yon. Marami. Anong gusto mo? Pipili ako, pipili ako. Anong gusto mo? Yung nakalitaw yung chan o Pwede na rin. nakatakip yung chan? Ay, nakatakip lahat. Ano? One piece lang. Nakatakip lahat Oh, ka nun. one piece lang. Mayayari kay... So sa 21, magpag-ano siya. Alam mo na. Kailan ang birthday niya? 22, kaso may pasok ng 22, kaya gagawin ng
Kay, ano, kay Ah, ah. Bea. Kamakabara. Kasama ko, gusto ko na nga pumunta sa iyo. Hindi ka Pag nakasama last minsan time? umuwasak, mag-jogging kayo ni Ma yung umaga. Punta tayo na maglakad, oh. Mag-vlog tayo. Oo nga, pwede mo Sula na. ba? Siguro. Nasa, 15 minutes. Nasa Nung buko maglakad kayo. ayali mo. Alima siguro. Alima. 20. 30. Ayali mo. Yung nakamotor nga lang, mga 15 minutes na. Hindi, mabilis naman sa motor. Ay, hindi ako pwede. Mga isang buwan. O kaya, Ay, isang galit. Hindi na ako kumakad. Lola, makanya nailakad mo nga na nandito. Hindi yung kaskila sa NMAX, pero ang gagawin ko, para sure ball, no? May lubid naman si tatay. Itali ko siya. Kasi baka nagdadrive ako, wala na pala sila sa likod ko. May ginawang kasalanan sa akin to. Ano? Nung pumunta kami sa, ano, Dito ka, baby. Monasteryo. ministeryo. Ay, kwento mo. Hanggang ngayon, di pa nila nakalimutan. Ang tagal-tagal na nun. Ang ginawa sa Punta motor. tayo doon, sabi niya. Sabi niya, pasyal tayo sa ministeryo. Ay, ayaw ko Master sa de bundok. Tarlac. Sa bundok yun. Ay, ayaw Ayaw ko. nila, no? Maglaba Nagpaluto ka, ko ng naglaba. pata. Nagpaluto talaga ako sa kaya. Doon sila sumama. Nung nagpaluto, nung walang pagkain na sumama. Nung sinabi, may simbahan doon. Maganda yung simbahan. Sumama Magsimba naman tayo kami. sa bundok. Wow, sige. Pinakita ko sa YouTube. Gusto ko, Maganda nga. sumama tayo. Sa likod tayo. Huwag tayo sasakay sa loob. Binilisan niya. Para Maluwang sa loob. Ayaw sa loob. Patay kayo, sabi ko. Ang hawak namin, nakaganyan kami, oh. Saan sila sumakay? Papunta. Sa likod. Why? Nabangkap. Papunta doon. Ganyan-ganyan lang. Ganyan-ganyan. Ano, Ano, patay na kayo Ba't dito. nagsusyo ka sa labas ng pick Para up? makita ko yung view. Ganda mo. Kaya hindi mo alam yung Mangyayari. magiging kapalara mo sa likod ng pick up. Oh, ay, Ganon-ganon. Ganyan-ganyan yung daan. Eh, hindi ko kung ito kalate. Wala mga nakasakay na. Pakinggan niyo ako. O, pakinggan nyo, pakinggan natin. Wow. Nasa likod, nagdala yung isa kaya sakit. Ay, di nakikita niyo muna. Ang ganda. Eh, ganda ng view. Ano wasa? dahan-dahan Kasi lang siya. pumunta na minsan. Oo. Pero may Kwento simbahan. mo yung upuan. Ano Oo, nangyari? di pa upo. Nakarating kami dun, mauusay. Mauusay. Yung pauwi na, binilis na na. Anong pauwi na kayo? Nakakaulog na ko siya. Naulong na sila sa upuan? Hindi lumabas kami. Ano sabi mo sa kanya? Sabi ni tatay niya. Edmond, ako yung nanay mo. Ay, gustong gusto. Humawak ka, maigi. Nasa harap ang tatay niya. Si Ethel nasa likod. Kayong dalawa lang sa likod. Biglan mo tayo. Sa labas sa Oo. likod. Ay, dalawa lang. Ang tatay niya sa harap, sila dalawa, si Ethel sa likod. Yung Sige. upo namin, wala. Eh, lumabas kami. Hindi kami sa laba. Eh, tumitingin daw ang tatay niya. Edmond, parang yung nanay mo na. Ay, gusto na yan. Ay, gusto bilet. Eh, hindi ka maka... Edmond! Alay, awa. Inorba. I-eat mo na ito. eat mo na. Okay. Pero nag-enjoy kami. Nalis na rin sa upuan nito. Pagdating natin, Apo, papatay naulog ko. na ako sa... Papatay ko yan, sabi niya pagdating namin. Huwag ka lang maingay. Pagdating natin, mapapatay ko yan. Alam siguro, nung kanako lagi sa akin, eh, nung pata maka... Ay, Kolong-kolong. Tingay, nga to das Wow, ay, kolong-kolong pa nga ng kopa. Diretso ka pa sa military. Diretso ka sa ano, sementeryo. Saka doon ka kolong-kolong. Ay, parang dado ko sa sementeryo. Taada ko pula yan, tabaan ng gawa nyo. Siguro, magnapatag ko ka rin. Oo. yung dalas na eh. Beba, nahulog sa Buri mo naman kas ka rin. Siyempre, masanting Makita view. ko yun, yung niyang munta. Talagang banayad, masatik kaya bili. Ay, may nga katititang tayo. Kanya pa uli, dira sa akin, may nga baldog magkikipang. Nakaganti yan. Mag-enjoy lang. Nakanulong Edmond. Ito nila, kaskarin patay. Ako may baldog ko. Mga pinandat ikaw Anak ang mababal patak na yung ginuro. Then may mamang mga, ay hindi, tangkaburikan yan. Luwalas kay Kilom. Mas burita gulot. tatalo. Ang tanong ko balakan niya na. Katalanan dadin pala. Kasalanan niya. Karas mo. Yung mga vlog na kanta niya. May mama. Ay, what? Na yan. May mo gulot. Ay, may tampi. Ay, Pwede tayong ulitan na para ma-vlog yan. Oh, ulitan tayo. Ulitan kapag tayo. saan niya, buron, may kipanag kasi. Oh, sige, sige. Buro ko niya, ma. Ay, o di tinalakad na ako. Sagana na ako. Mami, kay no kay ka, puta na ita ako.
Patenda na ka. Kita ka na nakamapala. Ayasan! Reklamo ka niya, patenda na ka niya. Upe ka niya, makikisakyan. Yasak mi pala kita ka. Wala na mag-enjoy kami. Ali, yan tumagin do, yakatin na kayo. Miley ang Miley. Nagbalabalit ang doktor ng ulo kay Pika po. Ito kami pera niya. Wala ko na kaya. Ipot ako korba, iwari sula po. Alala sa... Sininiwala. Ay, lang Biglo ka na ka. Yan dalat niya sa gate. Tatang nguyapin nga man magkuy, mga loko niya. Ay, may mga kaburinit ng tala, anak. Ay, doon nila na Pinuntagan lang kay gulot. Siguro kanya po kanya. Lipa. Kaya tabi ito, pa. Ay, hindi ako mitera na ako po. Sinaway na po bang matamig. Baka yan na lang. May matay na. Hanggang muli na sopa ng bala may Ho, magkera na ako, humuha ako. Sige ba, makatwagletin ba po makalaro yan ni Kera? Dembag ko lang. Wala din bangko. Ay, ano, ano ba na magloko ka lang? Mga keking kilong. Oy, Ayak ba? sakya ka pagulo ka niyan. Na? Sakya ka. Ayun, na. Ano na, na? Para mong tatamuan niya. Kasi mawakay na ako dito. Sakya ka kasi kilog. Magluto kong native. Saan magdulong at ako bumito ka dyan? Abi ko salwa na. O tapos meron na kapo niya. Jagi ka ta naman, excuse me. Minta ka ta patarlak ne. Wa, mi pala. Dinurok kami pa, minas kami pa kakita museum ng Aquino. Kaya dinurok tamak na ba? Di nagpas kami pa Tarlac City. Wala mo nga, durutan mo yung anong Mga taklak tinurok ko. Tarlac. Kaya kami kayo pa. Tamotor kayo mo? Tamotor ko. Galing nyo. Kaya minas kayo. Minas na kami na busy, makamotor kami. Kaya kaya nung mag-vlog kami mo. Ang kain. Ano na vlog? Ito nga mag-vlog. Yung kamwapoy ma. Kasi mawas lang. Nuka rin na kayo, Baka ana. kami alas 11, mas kami mag alas 11 nung Ay, ginanyan kami ko, meron, no? No, time ito kasi kita. Minalungaw. Minalungaw ito. Saan ito? Kinabasiyan, minalungaw. Minalungaw ito. Sarado ya pa ko. Sarado ya pa nga. Uning batasin. Uning hilap kami. Tara, ano? Makabata ka na. Punta lang tayo. Yung Bago bagong sa takpan tingin kayo? mo kanta. Kaya minta kami kasi gapan. Intang na no, Ang balang vegan. bagong tagpuan. Ay na no. Small vegan. What? Little Ah, itang lumang tagpuan. Lumang tagpuan ang king. Ah. Yeah, bes, minta kami kamo to. Di na kami kabya. Kigan. Yung mga di na mo siguro bilis. Yung pauli na kami wala nang hams. Arms kaya bilis dahil Mawas na din. Lolobanan ko lang Mawas na din kayo, no? ako. Alas 8. Nasaan na kayo ng mga niyan? Dito na, andito pa kami sa Nueva Ecija. Oh, sige, dahan-dahan na lang kayo. Bandang alas 9. Miras na kaya bale. Oh, kabilis yun! Kaya matang eh. Ay, kabilis ni Ay, kanta. dimdam na Yung pauli kami mo 1 hour kami mo. Anya nga tsuke. Talagang ang gandang den track. Oh, Anya ka singat naman. pa. Wow. Anya nga tsuke ka. Anya nga tsuke po kamba ma. Dimdam na ako nini. Ay, ako Ay kasi tikas ang part na Mentula. paukyat kitang kay itang detang nanong awas ka na. Ano ka ngawas kita? Detang kindalan. Detang kebit ng ini. Ano, detang kebit ng kindalan, tamatuling. Asfalto. Waspalto kasi pante. Kaya ka rin katabala mo, di takta na may jump ka to ning ginamp ko niya mo talaga. Kay, pag mag-drive ka talagang makakamasyas ka agad. Ginamp ko niya mo, lindagan mo niya. Tapos dire-diretso na ulit. Silda ko yung pang-snap. Wala na, maten eh. Wow. Nataklik Kaya yun, tayo kaya ganyan. Kaya na dapat minta, tarlak niya. Lublak yung kapos. Tarlak niya, may siya, Kung apedeta. kaya mintala kayo, kapya kentana. No kanta. Kapya kentana. No kanta. Migiban di doktor. Masan di ka rapo kay si Chubag. No nga bandit ako. Pinitang lampas mo na stereo ko. Wah, ita si Chubag. Ita si Mister. Ay, Dapat panto na puntalan ni. niya. Ay, kaya simple na nito. Misam tatam. Wow, Mag-rides ta motor. Wow. Wah, O mga nalam ito kid Thunders. Delia, Thunders, Alitala. Molong na matuki ka. Ay, Awan eh, kayo niya at yapon eh. Tapos si BFF Ampoy, tangan akong pangalan, trending neto. po tagal ang kampo sa ating puntalan na. Baburi ko ito Itang mag-rise kaya sa masanting before. itang kapya kentana o at yuka babo bundok. Pegawa yung balin doktor ka rin. Ngayon, ipipanganan. Talagang takal mo takal. Search siya, kapya kentana. Dahil po kasi, ang pitalami pa dati, yan, lately pa, Saan libutan taong diyang Pisamban, Pisamban ma. Masantol, Ay, ang burrito. Makabebe, Minalin, Apalit, Santo Tomas, Buyan, dito. burrito. Ikaw, Kasi ma, wala akong gagawan. Before basta kasi, sa Correct. Turkey. Ay, kapya kental na pala yan. Taon na. Ay, rindalan. Ate kaya taba. Tal na. Ay, masantig yan. Kung kailangan mo to, rendar mo. Away tapit na lang dadi kain. Eh, kubado nung manyaman.
Manya. Sa benda kasi kanita, di mo siya. In kay view. In view. Yung view mo ano, wala mo kung anong babayaran mo mukha yung view, pero yung camera, masya. Pero king kaya manyaman. Minsan, sa tayo. Tawa. When? King kitang king kintalan ni king tarlak. Pero magbakal kami kaya niya ang kampayata kami. Pepay dugo yung babing bitis. Anyaman. Magdala kayo bangko, lamesa. Kompleto kami dadalan. Kompleto yung dala namin. Dini, magluto ka ako, paluto. Tuki na le. Sa nung wat sa akin mana sa napanan mo le. Kaya ka na la. Kaya ka nin pangatawra. Basta Magdalatang kay ay naketuki na. Puyasa. Ay, dami sabi mo, I-vlog mo ba kami ka ka rin, tama ka lunch kami. Kitang kape. Ba na ka rin? Masanting niya. Nan pag yung papintalan. Tarila na pupunta lang. Apopaytang... Tarlac, dakal na rin. Apopaytang kahit stadium na rin Tarlac. Itang par ya ba ita? Ay, Itang complex. Wow, itang ginamit dang kaya. Wa. Tay itang pegawadang para SEA Games. Wa, ita ka rin. Mitala ko. Yun, balang. Bala mo ko ay, Miras kami Kepa. misterya, no kami linop. Linop kami, Express. Ali Green City. Napakaragpit ka lang. Ay, ali ka rin kami linop ko, kita mi datang guard. Maka-waste kami ko. Maka-waste kami. Oting waste dito, pelo ba na kami Green City? O, minas kami, palab kami si Tex, nung alang guard, lumab kami taga si Tex. At yun na kami gatang akin mo talaga, ay, Beya ako, bala, ang syuta mo yan si Tex. Alida Pero na nung sila. alang guard, direction mo yan, kasi apin tuturunan ng waste. Ay, dear. Maliya naman. Oo, kahit katula yung kakulang Beya, loko ha, Beya, waste mo nga yan. Miras kami talaga SC Tex. At yun na kami talaga yung lalaba sa amin. Alam talagang lalaba. Tahimik, pero mas ang tingin dahalan ko. kasi- Nano kasi nga usda, connecting. Wow, Connecting kay, ano. Kayo SC Tex na yan. Green City, Ini Takatanilo. Tarlac Recreational Park na pala. Ay, enjoy ah. Makaya yan, NMAX kami, pong Aerox. Sila kami dito na rin, yung taga. Masarap nga pala ito. Makuha kami maranon, mga 5, mga mag-almusal kami. Kuwatang kay. Katanang oras mo. Mama ko kami 11. Oras ko mapali. Marami kayo magkape. Nabalo kayo kami ito. Eh ako anytime eh, basta may na-out. Kasi sabihin na yung Kay blue. Kay manita kami karempi pauli, mga samban. 3. Wala ko rin. Pauli na. Yung birthday ko, Ay, balo may tata. Opo. Birthday ko din ang Kasi lang dalang pera. Opo. Kaya maganda. Wagin po kayo. Munta kami karempi samban. Simba kami. Pati Kimbalibago, munta kami. Puta kayo dito ang binjerang pera ng takay, paluto kami ng pansit, tamburini ka ng Ken Jollibee, magmerienda. Basta may solo time sila. Puta kayo uling October, then kain eh, Lantoni, ang pongubas, kusula. Sali kami kataka, balakad-lakad kami, kusutan nila. Mag-date lang ano lagi. Mag-date kami takip sa Banmaragol. Wow. Sambang Kenny. kabut na lang. Hanggang Kimbalibago. Salida ito. Eke, Midday. midday kami, eke magtawo. Mga Kaso yung kaya pinyang kaya niya talagang. Talagang pero. Oo. Karen mong pisamban, makakad kami. Hindi mo Total kasi nila baka. masalain kami. Ngayon ang mga bake, bil, makanya. Oh, maging emotional na ka. Sementeryo ulit. Oh, sementeryo. Palabda na ka Dahil sementeryo. pala mintana yung cemetery. Dalawang o kape. Kanya-kanyang finish line. Ay, minunahan ng nagpay na. May kapamiray? Water? Water or coffee or Nandiyan pala bisang eh. Okay. Isang kape. Minina ka, umihi ka na? Umihi ka na po? konti lang sa bata. Sa coffee. Inistop ka ng ice cream or chocolate ng bing hyper yan. Yung mga alas 11, alas 12, mag-cellphone niya pa. Kapag mo din Kami, chocolate yan. malakak na kami. Kapag din pang kain na dito. Pang hyper. Oo. Hindi mo hiniya ng panty Tuturan mo mo, po. paano minula ka pa Umihi beto? ka, umihi ka. Wama ka talaga. Ay, hindi pa. Pero yan yung mangising kanta ko ay pat siya man tudtod siya. Yan din. Ay, Kaya na yung oras may gigising ko. Ay, bing, haba. Depende. Din kayo marano, din kayo alas 8. pero matatag yun yung matutod. May mga tutudog to na yan. Kaya mga yung chocolate mo na siya pang 11. Ano ba ito? Matutulog ka niya na. May tutod. Ang po siguro Miss Ethel. Kasi seba yan Mga tutod dyan. Sabi na po, minuli kayo. A few moments later. Lagi kami may meeting, di ba? Kasi Oo, ano mali? wala pa load na niya. Oo.
Anya, malati, nung maliit kami dito. Dito yata yung ano ng Dito banda Kalabaw. yan. Nakalakay. Ay, yung kinukwento niya dati na. Dito kayo nagme-meeting. Hindi mo makakalimutan ng place na to. Oh, Ah, tsaka dito. yung bakit? Before, may bahay, dito yung bahay ng nyo. Kalabaw dito. Ah, Pero yung bahay si Pangareta nila, niya. Kagaya rin dati. Pero yung balay matwa, pinahitan. Ah. Ah. Di ba kiyat ang gulot at yung bala mo ika yan semento? Oh. Karet ang kalamunding. Apil po ita nga. Yung Karet. bala, opo. Uwa, ngayon, hindi ba gumawa kami Ngayon, ng eh. daan? Opo. Inatras na Bahay yung din bahay. yan. Dati. Ang pinapagawang bahay dito sila. Ngayon, ganon. nung nandun na yung bahay, gusto pa isang bahay kaya nagpagawa. Ito. Pero ito walang Gawa nag-aano. akong kubo eh. Gusto ko talaga kubo. Ito na naman. Sira na ito. Oo, sura na. Ito yung Ginawa ng masaresa. tatay niya. Sante. Ano kasing detang tanaman mo, Serena? Saan rin? Like 3-5 lang? Saan ulit? Detang bulong mo makanyan. Detang kinggulo mo dating katerbo. Mayana? Aluwa, detang bulong mo, wala nang bulaklak. Espada? Aluwa. Detang makanyan, no? Malo? Uwamal na. Detang kulay lang green pag design dala ka ng mete. Balang buko-buko. Wawa, itang mete na. Daw itang Kunin, buko-buko. wa. Ito, ito yung makan pa before Serena. Oh, kata Oh, kata niya. Sumawa na. Bye for now! Ingat po. Ah. Dumating po ang mga bisita namin.